رمضان رمضان. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر رمضان، وأعنا فيه على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان برحمتك يا عزيز يا رحمن. Mahuli mga jamaah berhormat, alhamdulillah masih kita niyo alam nikmat sa lagu-lagu. Masih kita niyo ni mananam sin saddap sin bulan Ramadan. In bulan Ramadan, bulan ipagmamahil habar iman hasupaya dumayaw inlaku tabiat niya. Kandalaw sim mga ulama, syahru Ramadan madrasatun lil akhlaq. Insya madrasah sa pantun madrasah, hiduan niya kau simpangaddatan marayaw. Biad diin kau mahinang tao, marayaw in laku tabiat. Kung sadya, pagsandal sin uhaw iban sin hapdi, habulan Ramadan. Tumubtob na dito pag-uuswayroon na jumatukat. Sa imbulan Ramadan, ipaghahatol ang aun mga kangi, paghahatol sin lako tabiat sin manus. Ang kandabang mo unyokon in mga kahadis-hadisan, amuin na mayta sin kalabdian sin bulan Ramadan, kakitaan mo rin doon na hinapusan, masabot siya dyan lako tabiat. Manunjuki, sin indayn ha mga salaggo-laggo hikmat, tiyaw bulan Ramadan, supaya muntun in lako tabiat. Maing, impasok sin una. Ang kumapuasa, imbayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث. Ang inkaunan sinhang katauring kanyo puasa, ayaw siya magbisara loob lamang. La yarfuth. Ang tiyagit sin agama Islam dahin doon, lako tabiat. Pagparuntol sin himumungan, dayawunin amuin paghimumungan ta. La yarfuth. Ayaw siya magbisara loob lama, saraway kapus paiddahan, wala yaskhab, sin hadith, ayaw siya magbunahig madtumari. Pagsawsilawakan din nun ha mga kitungandan, ha mga tapusdan, muhmuk maabadjubihan, biasin amoy magwawayang, pagsawsilawakan haran, ay niyan to, mukun pangaddatan maraya. Na, pakitabitan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم. Bangkaw kaluhon, jana-janaon, sinhambok manusia, sinin ikaw puasa, pamungan kaniya, di ako makaabjan sinhinangmuan puasa. Yari ako halawang pagtriningan, pagparayawan sinamuin lako tabiat ba. Nabang di mo yung lako tabiat, naparuntungan na kula. Bukun sadya sa hining mag-agama, magsujud, magrukur. Dahil hapag-agama, magparayaw ko sinamin himumungan. Kidnot ko, hiwala mo, jakahan mo.
In pagsamod mo pa mga taymanghod mo, pagsumadya mo pa maas, pagsumadya mo pa may nakalas na yung kayo mo, mayan kata. Kung sadya man kita magdisra sin akama, amo sadya yung pagtasbiwan sin mga pagtahadjud. Nang kanda, in kalagbuan sin lakutari at marayaw. In sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima salihal akhlaq. Innama bu'ithtu. Sa hunnal tuod. Bu'ithtu. Yara ko sin Allah Ta'ala pabawumih. Manghindo. Bilang Rasul, manghindo, magpasaplag. Sin da'wah. Liutammima salihal akhlaq. Dahin ha mga salaggo-laggo maksud tiyagparahan ka ko, manampur na isin lako tabiat marayaw. Manampur na rin. Mangjukupi, sinamuin lako tabiat marayaw. Namang di mayaw inamuin lako tabiat ta. Misan, ingkaunan sin pag-ibadat, tahukunda tuod makisud. Magsasambahayang kita isab. Magpupuasa himihinang simpardaan. Sa abukon kita sing kayo na namoy makusog magtahadjud puasa sadyadaran. Sabang marayawin na ko tabiat mo. Manjari mo at tumapas yung darajat nila. Ang marayawin na ko tabiat. Ang marayaw ko maghimumungan. Marayaw ko magmaas. Marayaw ko magtaymanghod. Marayaw ko magkampung. Sambil na mo yung darajat si mga sila, matilo sa magtahadjud sindoon. Ahon-ahon, wayhug na sin pagpuasa sin adlaw. Kaubertikan mo, bang mga sasakatan. Abutan mo yung darajat nila, sabab sadya sila ko tabiat mo ba? Uning sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innal mu'min la yudriku bihusni khuluqih darajat as-sa'imil qa'im. Allahu akbar. Kaifa nan riwayat darajat al-qawwam as-sawwam. Sabunna to din bariman im mu'min. Pagsasambahayang himihinang simpardakan sin Allah Ta'ala lima layo ng hapyang langan. Sabo kung datod siya makusog bi sing kaifa nan mag-ibadat. Naam imbayta sin Rasulullah la yudrik abutan niya bang mga sasakatan tisay kami abutan niya in darajat sin mga sila matilo sa magtatahadjud sindoon iban sinamoy wayron na hug na impagpuasa sin adlaw abutan nin darajat sin mga tao yadto makapag-abay sila sabab sadya sin uno sabab sadya sin limo sin lako tabiat. Dahil di makatautay mong orang na akam Islam. Bukun sadyain upik sa unta. Long mo pagtuhan. Muna mahal kayo pagtuhan. Mahal ka. Untukan sing kata. At tawakan pag-ibadat sadya. Sa suway mo raysam. Dihilan halga. Iwan waktu. In pagdayaw sin lakutabiat. So, iwan dihilan waktu. At kung mahinang sampur na bariman. Ba't kau magparuntungan? Informasin Allah subhanahu wa ta'ala lang sa Quran, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflah. Sa hunang tuod nagparuntungan na, nahipo na siyang paruntungan. Isiyo, amuin nagmuhot-muhot, naglano sin pangatayan niya, iban sin lakutawi at niya, lianuan niya ring halumni, iban sin amoy kakay ng bukumbay. Inignin ihid, inignin kidjib, inignin takabbur, inignin katan, pangusyat ko na igman, ang panya siyangunan sin marayaw, siyangunan niya na sin pagpatibaba, siyangunan niya na sin pagmarayaw, siyangunan niya na, dahil doon amunanin mahusya na hipusin paruntungan. Hangkan na mga katautay mga orang na agamis na. In Ramadan, madrasa, hambuk siya sa pantun madrasa. Mag-seminar kita nyo rin doon. Alam sinhang kabulan, in seminar ka ito dahil doon. Mag-ujit ilaw niya, magparayaw sin pangandatan. Ang kanda,
makakataway kaywanan pagkakitaan ta. Ang mga ran niya umbihan. Na may mamina pagbubukaan, malisag 5-katluan na. Puasa, ibang tasbih. Doon man biadagbos, wala pa isang siya na bibinggil. Sa unsad niya, sung makaminggil ka niya, muklas siya naman kasabar niya. Kaangublong niya tao ini siya, syaitan lang na tao ini. Dahil para lang niya puasa ako. Allahu Akbar. Atin niya nahinang sabab. Dahil para lang kumalong niya puasa. Atin niya bang bukon, naway na. Kumangi na ko, nabukong bihat yung bakit. So ayan, tuwang ko aming biyak mga paglabay mo si Mali sa glimatunga. Ito kami siya makawal-awal pa. Mga umbiyak mga magpahit na yun doon at tawakan uno-uno na. Namo na rin pag-uji tihanta, para yawan na ito. Agpangin na. Patumtumi na magtimbaran mo. Sa baratoya ko baran. Yari ikaw hamo yung pag-trainingan. Naso ikaw tun sumabar. Ba't bang kaw rin sumabar? In grade mo magto'y bagsak. Abarat siya. Ikaw makapas. Nawala mo na ka input ti. Pag iyanon halaw sin Quran, la'allakum tattaqun. Mura-murahan madawhat yung pagmabuka. Amuyat input ti. Na pagka imbulan Ramadan, bulan pagdarayaw sila ko tabiat, aun hambuok, pangaddatan, sumaytan yung rayaw mo. Ambok na yung mga pangaddatan na sahit kulong ta. Paglamit-lamitan na to harumin insyaAllah ta'ala. Ahon-ahon, wala pa isab na lawa. Ahon-ahon, malawa na haumat kuning zaman. Pangaddatan balingkat eh. Uno yan. Amin long sin bahasa Arab. Khuluqul haya. Pangaddatan kasipun. Pangaddatan kasipun. Amo aning pangaddatan bang mo banding-bandingon ingkahalan sin umat Islam di hahula ta. Iban na sin kaywanan hula. Amunan innalawa. Alawa. Sifat kasipun. Ang pamangyan malawa. Malawa na yung karuntol hapag-abang. Sifat niya. Makamak na kauhasaman diha. Tapi ada kumanggatos. Magsasambahayan. Barjama adaran. Sa pangaw kayo mo si Facebook niya. Yaon man nagtitiktok, nagbabaylabihan. Nagbabaylah na lang si Facebook. Ay, ikaw na lang. Sa inibiban ko jamaah masjid. Kublang, may tainiban na TikTok niya ini. Nauno na ini. Nung singkay man na maraiya, ajab-ajab. Ngam, yaon magbabaylahan bihan, pag-us. Kublaan na kumukun na ragbos jamaah masjid. Ako, waktu iman short man niya bihan, magbabaylahan. Ingkay manan, na magpangalay na halaw si mga Facebook. Basta. Uy, namita yan. Nalawang niya, ba't ba isab makasin? Ang siyang bihao. Abat ikasin ba kunin mga kwan niya? Mangkominlay kun si mga tao. Parahan ko si mga membiya, pangatayan, heart yaon, na pukon na malukay, parahan na ko si. Bihan iniyahutan si manusia sa kanta niya. Mahal ka kanin tibulong, pulang-pulang, tiyo-tiyo, daing hakamarwan niya. Imakaso sa mga katautay mo na akong Islam. Banginini kaubatan mahinang siya ini sa panton, mabiyak siya na yung tao. Bang mabiyak siya na yung tao, di na magmahit sin parakala yan. Sa kaula-ulan parakala yan, marayaw na, iban, di na siya biyak mga hikasasawha pag-aramat. Malimaki. Nakita. Yun, dahil nun, halom sing Facebook, inindakis. Kakitaan, tabi na kuman, gatos tabi. Manang tuturong. Indayaw sing mapagturong. Yun, dahil nun, halom sing Facebook, maginda kinis halom,
Yaon na biya dagbos mag-ak na doon magkatanan na ang magbuha sinamuin parakala makasipog. Magdiriskas, magsabot na sininda kinis. Jamantan niyo ang makarungog na ko babae. Magsabot sin parakala. Tabiya yari kita masjid, maglaka-laka halong sin piso. Sarap. Wayroon kasi simang lang sin tao subay. Way makitok. Bisra sininda kinisbihaan sin. Astaghfirullah. Hamuinin makasibol. Sa mabing pangadatan kasipog na lawak, ba't mang sadyaong sipog? Di ko makahinang siniyan. May tao ni natin sinsipat kasipog. Inati sinsipat kasipog lang sin mga ulama. Khuluqun yab'athu sahibahu ala ijtinabil qabih. Pangadatan mangdahi hatao, lumayo siya rin hinang mangi. Buha niya sinamuin sipog niya, patuhan atawa sipog niya pamano. Siya kan siya rin makahinang. Unayin sabab, di kita makatawakal, magtumayak silima takarandaan ang magpangayo. Sabab, maluman ka. Maluman ka, wisaraw kita sintao. Malawaing kamaruan ta. Di na kita pagadatan, amurat na yung sipat kasi. Nabangyang malawa, wayroon na salakan sintao. Wayroon na ayakun niya bisyara, misang bisyara lakat-lakat hibisya niya raha majlis sa mayran. Tabi. Amuyan in masaallah zaman talaga. Naunin mahinang ta. Mahinang ta. Kusukon tayong da'wa. Paghidok. Pagtarbi halong simbay. Pagjaga. Labi luwa na to, kaanakan pangsafa. Ang buhok na ini pananda sa mga bariman, hazaman bihaon, insuway siya magjaga sing kahanan, sing kaanakan niya halong simbay, supaya maparihala na in sipat kasipog, iwan sipat kamaruan. In sipat kasipog, suway siya pa kayon sing kata, sa suway in labi makaikan niya babae. In sipat kasipog marayaw, magduruhunin dayaw niya hamanga sila bang sa Fatima. Magduruhunin sipat kasipog simbabai, magduruhunin dayaw niya iban sintaas sin uri niya. Dongdongan ten ayat alaw sin Quran. Di hilan kita pangadyan sin Quran bang biad diin. Kisahan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sinjimatu hanabi Shu'aib iban sin Nabi Musa alaihi salam. Kahatihan na ito yung kisya, kaingatan na ito. Awakto yung Nabi Musa alayhi salam, sumbu bunoon puhingaon sin Fir'aun, dimakan siya pamadyan niya, huy. Nakadto siya pahula madyan, hula sin Nabi Shu'aib. Dahil doon man siya, nakita siya mga manusya, mataod. Ang kita niya, dua babae. Mamaya sumawak tubig hapot, kung di makasawak sa mataod-taod. Sarta, aun dahil dito ang bukop kung di sab sila makasawak sa babsin. Aun lukob, liulukuban di amad to batura kula. Malagbo. Di siya mabinsil. Di siya mo inlang tabihan maig. Suway siya mga hangpo tao. Usog gakandilan makusog. Na indo mabayad to. Anak sinamuin. Law si kayo na magtatafsir. Anak si Nabi Shu'aib. Yad to si Nabi Musa alayhi salam. Bisod niya sa dyan baturak mula. Nain. Kusog si Nabi Musa alayhi. Na nakasawak, inamuin dua babae. Agoy babae, nanuwi suya ama. Alaw niya yakaw ama. Alaw niya tao marayaw. Alaw niya bago halong hula ini. Sa wapakoy siya rin amas. Nabangkolaw niya lumagda usog. Tangdanan mo, magbakti na hindi ka to magsangsa. Amo na lang na tao yan. Kawaan na bang mga kato? Tungurimanin na mong sangsa niya, tinatangdanan, mag-usmaghinang dahil. Imiyampe na mo in babae, inna khayra man istajarta al-qawiyul amin. In sarayaw-rayaw kaon mo in magbakti dahil ka, kung nagdaradwa sipat, al-qawiy, makusog, al-amin, kapangandunan. Allah. May tadto yan. Hawag naman kiyad to sin anak sin
Shu'aib in Nabi Musa. Sipat sin mahasud si Allah Ta'ala bang biya din pagpanaw sin anak babae sin Nabi Shu'aib. Infarman sin Allah Ta'ala, faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Allah. Miyaun pa Nabi Musa inhambo dain ha anak sin Shu'aib. Anak babae sin Shu'aib. Miyamanaw sa panaw halongtod kasipog sa mamsin yaon dain doon kaniya inamuin pagkababae mata. Lumanda kuman. Alas tihya. Miyanto pa Nabi Musa. Miyanaw harapman to pa Nabi Musa. Panaw amuin halong biya kakitaan mo rakuman halong sipog. Di akan makatikang pahaunahan sa mamsin kasipog niya. Namihan to sa may babae bang magpanaw. Naman yung babae bang amuin. Dahon niya pa, yung pagkangkang sinusog niya. So, adjas-adjas. Pang dahon pa sin babae, ladyo sin suara sinusog. Nang usoy, adjas-adjas. So, yung babae, yung paghimumungan. Nabinuba na bang, aun day doon kausuhan. Bukun niya mahram. Aun lawang kapatot maun kanya. Subay hipakita niya ito din kasipog ibang sikat. Miyaw rin na mo yung anak sin Shu'aib, rin nakika niya. Law niya, inna abi yad'uk. Ya kaulaw niya, hambuk usog. Inna abi, sabon na ito di ama. Bukun siya imyan, mabaya ako. Siyandig niya, pawaran niya. Sa bukun niya tumarayaw sipat simbaba imyan hausog. Imbay itong takaw. Uy na. Pakaradyaan siya turakula. Bang may nga tima magtatawil, katawilan siya tutukon marayo, magtatawil niya. Imbay ito na kusini mang imbay. Ang paton imbay ta. Inna abi. Sabon na ito di ama. Bukun ako. Mengkan baya niya rin siya. Inna abi. Sabon na ito di ama ko. Yad'u. Kabiton ko pa bay. Liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Mamaya siya kayo tumungod sinamuin biyak mga laol-laol mo, ikaw yung nagsawd ka mo tubig. Yan, nagsipat-sipa. Na ini yan, pangadatan. Nasambot na kayo ng riwaya. Tinindog man yung Nabi Musa, magto na tabay. Nung si Nabi Musa alayhi salam, ako'y haunahan manaw. Ako'y haunahan. Hatay ko din babae. May tal. Sabab. Amuat yung kasampuro na sing kasipon. Sabab bang haunahan ng babae. Yan ikaw hatay ko na inusogin eh. Kainginan sim mata niya. Para ka. Anda to piya panaw siya haunahan. Di ka. Di ako hatay ko lawin babae. Na bangyan to, in Nabi Musa alayhi salam, law tabihan, papanahon siya, patuo. Ang bato-bato sing babae niya. Guli. Timilok patuo. At niya, pag tilok patuo, na, keb na ko patuo. Bangit, huwag mong pakarion siya palawa, timilok na siya palawa. Hati niya, bilok na ko palawa. Allahu Akbar. Uy, nabang sadjabihan. Kumpas mo tuan Sid. Allahu Akbar. Nampembihaw din eh. Ihanong pakaw. Angkas na kaulaw ni hatay ko. Allahu Akbar. Na, paghajat kita ni matatawtay mga wayroon na nagbakol ang king-king. Sihok na yung kahanda. Sa imbariman, subay siya, mahuhot yung panindog. Apang hindu sinakam isla. Ha-akhlaq, marayaw, suway pang hindu. Na, pagdatong si Nabi Musa alayhi salam, siyul-suyan niya rin maasusugam rin Shu'aib. Falamma qassa alayhi al-qasas, qala la takhaf, najawta min al-qawmi al-zalimin. Ayaw na kaw mabuha lang sin Nabi Shu'aib, lapas na kauray ha mga taoan niya yung mamumuno amo na Fir'aun. Yan rin ako hamad yan. Huwag na kabuha. Namayat na yung pangadyan nakatautay mo mga kamusta. Kaiba na ayat, informan sin Allah subhanahu wa ta'ala, walibasu taqwa, dhalika khair. In tamungon ni siya bintiagit. Sabab in tamungon ini, ipagtatabon sin aurat.
Walibasut taqwa intamungun manunjuki paamuin pagmabuka pa Tuhan. Amuin tamungun nakatamun sin aurat amot min hikarayaw ka. Mayta mag-atap iban sing kasipog iban kamawa. Sa bangin manusia. Way na kasimang-simang niya, kakitaanin aurat niya. Long mintaw yan, way na sipog niya. Bukun ka. Bangin tao yan, way roon nakitok niya bihan, hipakitain aurat niya pakataan. Long mintaw yan, kailan na sipog. Tapi at si manusia, di siya mawaya kakita ng aurat niya. Nampay bihaon ni subhanallah makita. Tapi at gatus tabi. Usog. Aun waktu humo na yung habay. Mamimo pa mga tindahan. May tindahan. Na pagkuni sa brief, ano nga biya mahaba yun? Bakse kayong pagtag. Gumoy man na bakse niya. Allahu Akbar. Lumabayaw ng katanmangita yung kababayhan ng bang pangdahigbay na siya sagnat pa yung badyo pistawil hamoin haba kayo ni. Iban na bakse niya kinukwa. Astagfirullah. Haw na yung kasipog, haw na yung kamaruan, haw na yung akhlaq. Hiniyan bukun marayaw mga umat Islam. Sumay daya. Nang bukundahan mo in jiyari ka to magpakita sin aurat ayaw. Kanda pag nasihat na mo nga kamanghuran, mo yung mga long tabi, magbabasketball ini. Now, nasihat na mo mga magbasketball. Salda magbabasketball na kita nyo kata. Oh. Nang mga mag-shoot pan, kung siya mag-shoot pan, palabi-labi nga tuhod mo. Mga mo yung timubtog to na tuhod, napakaisin na mo yung biya mga unsan. Uno tayong pagtag leggings, harap pa baba. Supaya katamura yung oras. Naon kayo mo ng mga kabataan, namatang yung basketball, naon wakto, pagkalupahan nila niya maparakala ito. Natubtob na rin niya mo in lakbang-lakbang in haba-haba sin short pan, mga hanggang urabihan. Tubtob na ito nga. Narang natulimingkod, na rin hindi nahita. Astagfirullah. Tiyuk da kuman, aurat da kula ng kakita. Na kandaray di, suwaitan niyo dayaw marayaw. Inihi karayaw. Bang yung piyarayaw, ikaw yung mahinang tao marayaw. Ikaw yung darajat may magtataas. Tataas. Tumtuma. In pangaddatan kasipog. In undol niya. In result niya, pamarayaw sa niya. Pamarayaw sa niya. Mangkuha mo yung biyalaw mo, di magbibis sa raratod. Pag-uus San laon ko sing kewan di sa magbibis sa rin ini, di sa maglamod-lamod ka mo, yung mga mangjana-jana. Ayaw ko lang mo. Marayaw mo kung ini ang mga abnormal. Bukod ikaw yung marayaw. Siya yung timbangi. Sabi, ang kasipog niya. Ikaw yung marayaw. So ikaw upihan. Rasul sallallahu alaihi wasallam, hambuk adlaw na kalabay. Hambuk manusia. Sa kalim manusia ito, piyagamahan niya, umanghud niya, piyagamahan niya, bihan. Nang makalando sa binsipog mo yan, di ko misang amoy biya mga magsasamod pa mga taon, pagsumad dyan mo. Kabayaan niya, dagbos, ma-open to din tayo manghud niya. Kaya nabayan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uli na rin sin Rasul, hambuk usugit pa makulang, kala da'ahu. Pasari yung manghud mo biya. Amoy manghud mo yung pagamahan mo patiluman, pasariha. Fa innal haya la ya'ti minhu illa bi khair. Karena in kasipog, wayruun unul niya bang bukun pamarayaw saja. Marayaw yan. Bang aun ko lang, adjust yung jajat ito. Sabang mamin lang mo hipain ko yung sipog na way ko makikita. Di asing kayo manan aun niya magnasihat. Di umog ko lang niya, wayruun sipog, wayruun pagsipog haakama. Uy, may tatoy pagsipog haakama. Di, in pagsipog haakama Islam. Sa insumay hipamong, inna Allah la yastahi minal haq. Inna Allah Ta'ala, naam, di siya maluman, haparakala, kasarunnalan, bang kahunahan, di sampud na magduman-luman ka. Di ko sampud na long tabihan, di ko maripamasjid, humadir jama'along maluman ako. Naam, di ko maripamasdrasya, mga di lang maluman ako, masipog ako, na iniya ni sab, luman, yang langan sinakama. Yang langan sinakama. Naam,
Hambuk adlaw. Rasul sallallahu alaihi wasallam yasubuni mga sahaba. Yasubuni mga sahaba. Inahikan nila si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ashabi, wahai kamu mga sahabat, istahyu min Allah haqqal haya. Kasipog kamu. Allah subhanahu wa ta'ala sinmatan kasipog. Suway kamu masipog pa Allah, sinmatan kasipog. Biyaitan kita matan kasipog. Inalisin mga sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Qalu ya Rasulullah, inna lanastahyi min Allah haqqal haya. In kami long si mga sahaba, ya Rasulullah, alhamdulillah, matan in kasipog na mo katuhan. Panganal si mga sahaba, tinabang kawi ang mga masipog na yun, okay na. Dahil doon bihitaan sila si Rasulullah, bang biyadilin sampurna kasipog. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala laysa dhak, bukun amo yan yung pagyan. Walakin al-haya'a, haqq al-haya' an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa wa an tahfadha aw wa an la tansa al-bila wal maut. Faman fa'ala dhalik faqad istahya min Allah haqqal haya. Bukun amo yan yung pagyanon ko sabda si Rasulullah. Sa inmatan sampurna kasipog an tahfadha ar-ra's wa ma wa'a. Parihalaon mo in umo, iban na sinasakop sin umo ini. Unin nasakop sin umo. Mata, taina, simod, dila, Allah. Diyan din yan yung pagparihala. Parihalaon mo inuubo, iban sinasakop niya. Parihalaon mo yung guni-guni mo patay manghud mo. Ayaw ko magguni-guni patay manghud mo. Una-unaon mo mangi, sinwala ka uyuno, on sadya kita mo parakala, magtuy ka maghuna-una. Asalin tao ini, bukon marayon hinang niya. Uy na, mitad to. Hat mo kita sadya mihana, yung tao yaon lang mo. Kita mo sadya lima bay mga lang tawihan, tampat bukon marayaw. Alam mo, asalin tao ini. Pag-usip panuy-soy mo na. Ang sadya rin yung bukon marayaw. Wala mo pa rin yung insoy-soy sin tao yaw. Parihala. Ang kumatan masipog pa Allah, parihalaon mo yung umo, iban sinasakop sin umo. Parihalaon mo yung mata mo. Dahil ha mga kasipog patuhan Rabbul Alamin, imparihalaon mo yung mata mo, rin mo siya ipangatod pahara. Pasal maluman ko, nagbus kayo mo, iban sin nagdihil kayo mo, biyabaitan kayo mo pa kaya paharam. Nabang mo piyakay, wala kaw amuin lang tabihan, limuman, amoy nagdihil kayo mamuin mahasok sa Allah. Parihalaon mo yung simod mo. Di mo siya hipangaon kakaon haram. Dila mo, ri mo hilabtik, paparakala haram. Di mo usalon hipagtumbi, di mo usalon hipagnamima, pagdara suy-suy. Banging mano siya piyarihala na inuun niya, iwansin, nasakop sinuun niya. Hambok na ito rin hamakasampurnaan si kasipong. Ikarwa, an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa. Parihala umuin tiyan mo, ibansin amuin gaunggang halom sin tiyan. Biad diin. Di mo pasuran subahat. Bukun kau kumaunway alta subahat. Alta daing hapanayam hapus. Alta daing hamuin piyaglaom. Alta daing hamuin gandariba. Alta bukun malano. Malummi. Inmanu siya matan masipog pa Allah Ta'ala. Di niya pagpasura ng gaunggang niya sin parakala subuhat iban sin haram. Bang siya nagkaon na sadya. Mayroon na pagakan niya. Altari badani umari. Bayaan siya budani umari. Bayaan nini dahani umari. Kaunon niya rakatan. Pag-uslong niya masipog na sadya ini ako. Panganan niya sin kasipog. Kamu sadya masipog pa pang daybay.
kalupahan ni masipong siya Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sampo. An tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a. Wal batna wa ma hawa. Wa an la tansa al-mauta wal bila. Iwan bang kaumatan masipong. Ayaw mo kalupahi daran in kamatay. Ayaw mo pagbuta saray haun. May tadto. Uning koneksyon niya man ito pakasipog. Inmano siya bang nalawa sadya. Dahil haakal pikilan niya in siya mapatay. Kuno-kuno. Kaun siya sinallahu ta'ala. Doon nakahapanawan. Paghihinangan. Dahil ito halaw dataasayan natutog. Bangayan kalupan. Makahinangin mano siya indakinis. Parakala misanin binatang di magpakahinang ka. Bangayan kalupan. Sa bangin mano siya at yutumtum niya naran. Way siya ni paglaas. Way pagbata. Ingkamatay rumatong bunan. Bangyan di maighalong sinubo. Yaon ko masiharan mo ito. Bangyan nalawa, musibah sa lambo. Kalupahan mo yung panganan mo lang umaray mga kay man tahon pa ako. Kay man tahon. Isa ni buhok mo puti na kataan. Kunot na boy na mo in mga agin paisan mo. Hamuton mo mihan. Hamot na mga lupa. Sabi ada kumanya, imiyan pa kau kay man. Allahu Akbar. Nagaid sin. Kalawaan kau sinamon sifat haya. Ang kanda. Suway waktu pa waktu ba't kau hikmat ito? Sabab bang mo yan kalupan, mabigo ko. Mabigo ko. Inhalong sin huna-huna mo at tumahot ako pa biya ini. Katipon ako biya ni Alta. Makawiya ko biha ini. Astana dakula. Kalupahan mo niya un. Nahamon natin pag yanon mabigo ka, dumatong siya hawak ko, wala mo siya muin. Naangan-angan dumato siya para kalangin. Bang muasyomuhunin niya, halawang simpakumulan. Intaod sim project nila, wala nagkaubos ka na. Wayroon mano siya, timay ko di hadun niya, tikmo din amuin, project niya rin di katanway. Ang kanda yung mga kalupa. Bang mo yan nahinang sabdasin Rasulullah, faman fa'ala dhalik, kisiusin nakahinang hadto, Piyari hala niya inuunay man sinasakop sinuunya. Intiyan niya man singgawang sintiyan niya. Wala niya kalupahanin kamatay. Faqad istahya minallahi haqqal haya. Amunanin manusia matan masipog pa Allah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan makataw tayo mga na Islam. Ang man kita niyo naka pangadya. Dahil akhlaq sinamoy kasipog. Asupaya kita niyo dumayaw impag-agama, ingkahuyan ang liha dunya. Ipagbakta ni Allah Ta'ala. Halawang kasalamatan na adlaw kana insyaallah subhanahu wa ta'ala patubtugon ko rin doon. Halapal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan